Tignan mo, syempre umiihi siya. Tato! Hi BBT fam! Kasama namin si Tato today at ang vlog ay tungkol sa pag-unbox ng bago naming stainless na crate. Let's start! Okay, ayan, natanggal na ni Daddy yung plastic. So, umpisa niya nang tanggalin sa box yung laman ng ako. Joke. Okay, so, ito yung ano to, Tato? Ito yung tray. O, diba? Alam niyo, pupu tray, bibi tray. So, habang tinatanggal ni Daddy, kasi i-assemble niya, para sa mga gustong malaman kung anong klaseng stainless cage to. Medium size siya sa Shopee namin binili. Tapos, magkano ba ito? Ito ay 8,000. 10,000? Hindi, 8,000 plus 2,000 na ano yan. 8,400 for this medium size stainless cage. At para ma-deliver sa amin, ang shipping fee ay 2,284. So, for this particular cage, ang ginasta namin ay 10,684. Yun. So, a-assemble siya ni Dad. Ngayon lang namin siya i-assemble. Ngayon lang din kami nagkaroon ng ganito. So, hindi pa namin alam kung okay ba siya pero siguro mas okay siya kaysa dun sa mga old cages namin sa likod kasi kinakalawang yun eh. Kaya nung, I think mga 3 weeks ago, we decided to have them repainted. Ang problema, pag nagpa-repaint ka, maamoy. So, kawawa naman yung dogs kasi amoy na amoy nila. So, ngayon, what we're trying to do is we're starting to get new cages na better than the ones that we have, which is yung stainless. Mukhang madali naman siya i-assemble. So, I'll start, habang inaayos siya ni Daddy, sasagot ako ng isang comment sa amin last time about bakit American Bully yung mga alaga namin. So, yun. Actually, maganda siyang question. Hindi ko siya masyadong iniisip na i-start i-discuss kasi hindi namin alam kung interested talaga kayo. So, kung meron talaga yung mga tanong, ilagay niyo sa comment section. Kung kaya naman sagutin or kung meron kayong topic na gusto namin gawin, yun. Lagay niyo siya. Tapos na siya. So, balik tayo din sa comment sa amin. Bakit American Bully yung alaga namin? I think we have to start with how it all started, yung kennel namin. So, kung nabasa niyo po dun sa about section namin, nakalagay family kennel kami. At hindi po ibig sabihin ng family, ito si Daddy, ako, tsaka yung anak namin. Family kennel po siya, as in kaming tatlong magkakapatid. So, aside from me, meron pa po akong dalawang kuya na involved din dito sa kennel namin. Yun po yung ibig sabihin namin, sabi naming family kennel. Kami pong tatlong magkakapatid kasama ng mga pamilya namin. So, with that said, yung nakikita nyo pong kennel ay yung nandito po sa Pampanga. Pero meron din po kami sa Kalumpit tsaka sa Malolos. Kasi nandun naman po yung bahay ng dalawang kuya ko. Although, hindi po sila nasa Pilipinas lagi. Nasa ibang bansa po silang dalawa. So, ako lang po sa tatlong magkakapatid yung nandito sa Pilipinas. Yun. So, paano nagsimula? Kami pong tatlong magkakapatid, lahat kami may mga aso, pero hindi po American Bully when we started. Like, ako, we've always had dogs, pero Labrador, Chihuahua, si Bonbon kung nakita nyo po before. Tapos po, meron kaming in-adopt na Dachshund. Yung mga kuya ko po, ganun din. Meron silang mga dogs. Yung dito ko po, yung pangalawang kuya, meron siyang Rottweiler. Yung kuya namin, as in yung big brother namin, meron po siyang Pitbull, meron din siyang Rottweiler before, at saka meron din po siyang, ano pa, ay mahaba yung tenga, yung mga kuya na dog. Beagle. Hindi legal. Parang hush puppy.
what it's called. Susulat ko na lang dito. Bloodhound. Hound, something hound. Bloodhound. Hindi bloodhound. Sulat ko na lang po dito. Tatanungin ko muna yung kuya ko. So, I can't remember. Anyway, so hanggang ngayon, kasama pa rin po namin si Bonbon. Yung love namin namatay na. Yung Dachshund namin died when she was 7 years old. Yung mga kuya ko po, because wala sila dito sa Pilipinas, yun, hindi sila makakontinue mag-alaga. So, it all started nung namatay yung Dachshund namin. Tapos si Bonbon na lang yung natira. Nag-uusap po kaming mag-asawa na parang, oh my God, kailangan ni Bonbon ng kasama. Pero we wanted something bigger. Yung gusto namin malaki. Tapos si Daddy, si Vlad, yung gusto niya, pitbull. Tapos ako yung parang, syempre, hindi ko pa rin naman alam nun. Natatakot ako sa pitbull. So parang I was telling you, ayoko yata ng pitbull. Kasi nga, ganun talaga eh. Ako, hindi ko naman alam nun. Had I known now, siguro nag-start din kami with pitbull. Tapos nagkausap kami ng kuya ko. Tinanong niya, interested ka ba ng American Bully? So nakakakita na kami noon sa Facebook, pero ang mamahal talaga nila, hindi namin afford. Tapos sabi niya, bibigyan ko ng gift si Zoe, yung anak namin. Bibigyan ng American Bully. So syempre kami, sino naman kami parang hindi, di ba? Tsaka kami needed another dog, kasi nga walang kasama si Bonbon. So, long to cut the long story short, yun, we've had Toby. Tapos, pagkatapos nun, ang problem with American Bullies is, pag nagkaroon ka ng isa, you want another one, and then another one, and then another one. With that said, sabi ng kuya ko, already ka pa ba for a girl? Okay, fine, girl. So, yun, we got Rapture. And then, nakuha namin si Tattoo. Ito. Tapos si Pipa, tapos si Voodoo, tapos si Dimas. So, in a matter of 1 year, 7 yung aso, yung American Bully namin agad. So, yun. Pagkatapos nun, we started dreaming kaming magkakapatid. Kasi ako personally, nun ko palang na-experience magkaroon ng American Bully, and they're really sweet dogs. So, parang, sabi lang ng kuya ko, basta, i-enjoy mo lang yan, sabi niya gano'n. Kasi medyo mataas yung expenses for, yung to maintain them. So sabi niya lang, basta i-ano mo lang yan, i-enjoy mo lang yan. Yes, to the short answer to the question if we're breeding, yes, nakita niyo naman we had the bullies. Pero, if you're asking kung this is our main source of income, hindi po. As a matter of fact, lahat po kami may full-time jobs. Ako may full-time job, empleyado ako, yung asawa ko empleyado, yung kuya ko empleyado, yung ligo ko empleyado. Lahat po kami may trabaho. At sa trabaho namin ang gagaling lahat ng ginagasta sa mga aso. So, yun po. Hindi siya, we breed, yes, but hindi yun yung source of income namin. Yun po. And then, so bakit nga American Bully? American Bully, kasi kung makikita niyo po, di ba, ang ganda nilang tingnan. They really are majestic dogs. Malaki, muscular, athletic, tsaka may wow factor talaga. So, sa amin po, ako personally, yun yung una kong naging deciding factor. Ang ganda talaga nila. Basta, wow talaga silang mga dogs. Aside from that, once you start to have these dogs in your family, mapapansin nyo sobrang sweet nila. Basically, I think because ang American Bully po is a companion breed. Ibig sabihin, hindi sila working class, hindi sila yung mga parang tumutulong sa farm para magpastol ng tupa, hindi din sila hunting class, hindi sila yung mga sasama mo sa hunting trips mo para kuhanin yung ibon, ganun. They really are bred to become part of your family. Ayan, as kasama, kung nalulungkot ka, may ganito ka, parang ganun. They were bred to please their family. Yun talaga yung unang goal nila, yung makita talaga nilang natutuwa yung owners nila.
Okay din po sila sa mga kids, yung mga apo ng kuya ko. May mga dogs sila, may mga American Bully sila. And yun. Actually, maganda siyang dog if you have kids. Sa case namin po, and I speak for myself, I think itong dogs na to have made me and my brothers closer. Kasi araw-araw kami halos magkakausap ngayon dahil sa mga aso. Whereas before, dahil may kanya-kanya kaming pamilya, may kanya-kanya kaming buhay. So, this has made us closer. Kasi yun nga, it's a family kennel and it's a family project. So, if you join us in our journey, sana makarating kami dun sa point na nagawa namin yung goal, yung family goal namin. So, bubuksan natin, you'll try. Yan, ganyan siya. You want to come inside? No! Syempre, why? Of course not, Daddy. Tapos, meron siya dito. Saan ba to? Yan. Pwedeng lalagyan ng, dito mo lalagyan yung food bowl. Yan, ganyan. Actually, gusto ko to. Gusto ko yata mas malaki dito. Ang problema, yung mas malaki yata dito, Daddy, wait lang, yung mas malaki yata dito, hindi na nasi-ship ng Shopee. Alam mo kung ba't siya umuuga? Yung iba, hindi na nila kinakabit yung Hindi ba dapat Hindi na nila kinakabit yung gulong. Yan. So, ito lang yung feeling ko kailangan lagyan ng plastic matting kasi malaki yung kaya mo isung? Malaki yung, come here baby girl, natatakpan mo yung Hindi, pero yung flooring. Masyadong malaki yung pagitan. So, dapat papalagyan natin ng plastic matting ito. Yun. Tapos, yung gulong, tatanggalin din kasi magalaw siya. Sa malaking aso, kayang-kaya nilang ito. Ganyan yan. Kaya nilang ganyan yan. So, yung gulong, siguro for future use na lang, pero right now, hindi. Hindi natin, yun. Alam mo, pwede dito yung bulilits, no? Kapag kaya may mati. Yan. Tapos, ito, may cover siya, guys, pero hindi ko lang pinapalagay. Kasi gusto ko nakakatayo yung dog. Yan, may cover siya. Kung gusto mo lagyan ng cover. Pero, kung ako, ayoko nang may cover. Hindi ba? Ay! Hindi ganun ba rin? So, yan, ganyan. Sa amin, magiging ganyan siya. O, dahil nagawa na ni Daddy, ititanggalin natin ulit. Okay na. Yun. Okay, that's it for today, guys. Thank you for watching our videos. Bye! Say bye-bye, Tatu. Bye!